Warning: our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewer's discretion is advised. Mahirap talagang mamangka sa dalawang iniirog, tiyak na may lulubog. Tulad ng isang bebot sa Malabon, hindi alam ang pipiliin, ang luma ba o ang bagong irog. Eto Ben, nauwi ho sa saksakan ang love triangle. Nang tatlong katao po sa Malabon. Siyempre, mabuti na lamang po at walang namatay kahit pa may isa sa kanila po ang hindi pa rin po makapag-move on. Narito po ang kanilang love story, este crime story ho ito. Panoorin po natin. Ika-siyam na Oktubre taong kasulukuyan, habang nagpapahinga sa kanyang tahanan ang 34 anyos na si Severo Luzon, residente na naturang barangay. Biglang tumating ang isang hindi inaasahang bisita. Paglabas ng kanyang tahanan, dito na siya inundayan ng saksak. Nabuhay si Severo, pero hindi pa matukoy ng pulisya ang deadly weapon na tinusok sa kanya ng suspect. Pero agad na natukoy ng biktima ang sumaksak sa kanya. Base sa investigation, ay itong dalawa ay nag-uusap doon sa harap ng bahay ng biktima. For unknown reason, nauwi ito ng pananaksak nitong suspect na si Eddie Ligala Orgilies na nagtamo nga ng tatlong tama yung biktima na kung saan itinakbo ng kanyang kinakasama na si Catherine Galvez sa Balimsuela. Agad na umiska po ang itunuturong suspect na si Severo na nakilalang si Eddie Ligal, 50 anyos, residente ng barangay Kaunlaran, Valenzuela City. Pero sino si Eddie at bakit nagawang lumabas ni Severo sa kanyang tahanan kahit gabi na? Sa masusing pag-imbisiga ng Malabon City PNP, napagalaman ng suspect na si Eddie, dating asawa ni Catherine Galvez, na siya namang kinakasama ngayon ng biktimang si Severo. Itong dalawa ay nag-uusap doon sa harap ng bahay ng biktima tungkol dito kay Catherine Legal Galvez. No? Ito kasi ay ex-wife ito ng suspect. Nakapanayam ng Kilos Pronto Crime Desk si Catherine Legal. Siya ang itinuturong naging ugat sa nangyaring pananaksak. Ayon sa kanya, bago pa mangyari ang krimen at ang sorpresang pagdalo ng suspect sa kanila, nagawin na sa lugar ang kanyang dating mister at siya talaga ang pakay. Pero pinili raw ng kanyang bagong kinakasama na tingnan at kausapin ang inakalang bisita lamang. Ngunit hindi raw inakala ni Catherine na hahantong ito sa madugong tagpo. Tapos maya-maya may sumigaw. Dapat si ano, si Eddie, yung Eddie Baban tinatawag nila, hinabol tong itong si Eddie, itong asawa kong una. Hinabol nila. Ngayon, sabi nung taga rito, huwag nyo nang habulin kasi matanda na yan. Pero hindi ko naman akalain na nasaksak nila yung isa kasi lumalakad pa siya. Pakembot-kembot pa. Ayon kay Catherine, 15 taon sila nagsama ng suspect na si Eddie. Nagkaroon sila ng 5 anak pero kalaunan, napilitan si Catherine na iwan si Eddie dahil sa hindi raw nito mabuting ugali at walang sapat na trabaho at kinikita. Taong 2011, nakilala na ni Catherine si Severo na mas bata kay Eddie at mas may kinikita. Iniwan ni Catherine ang kanyang mga anak at sumama kay Severo. Nag-iwalay kami. Lagi kasi kaming ginugutom. Nanay ko gumagastos sa lahat. Ayun, parang nagtiis ako sa kanya ng 20 taon. Parang nawalan na ako ng ano sa kanya, ng pagmamahal. 5 taon man ang lumipas, tila hindi pa rin naka-move on si Eddie sa ginawa ni Catherine sa kanya. Kahit daw nagpakalayo-layo si Catherine, natuntun pa rin siya ni Eddie at pinipilit na kausapin ang dating kinakasama. Sinyari,
makipagbalikan sa akin yung lahat-lahat na lang ginagawa niya. Kung hindi pa raw ako masaya sa kinakasama ko, bumalik na lang daw ako, umuwi na lang ako. Sa nagawang krimen, nakatakas si Eddie pero agad din siyang nahuli. Ngunit kahit na ganoon ang nagawa nito sa kanyang live-in partner, awa at habag pa rin ang umiiral sa kanya para sa ama ng kanyang mga anak. Sa totoo lang, masakit din sa akin. Kasi wala rin ako magagawa kasi parang nasa gitna ako eh. Naiipit ako lang. Parang alam kong battery. Basta ko man siya punta. Pero wala rin ako magagawa. Nagpapagaling na si Severo sa kanyang mga sugat. Si Eddie naman ay naharap sa kasong frustrated murder. Si Catherine naman nahati sa kung sino sa dalawa ang kanyang aalagaan at kakampihan. Ang hirap namang nung tanong, no? Kung sinong kakampihan niya. Eh, yung isa, may kasalanan naman dun sa kanyang ginakasama ngayon dahil sinaksak eh. Eh, pero isa naman, parang feeling niya, kung pababayaan siya, napaka-pay katuloy, Ben. Eh, kung iiwan naman niya, kawawa naman doon yung mga anak niya. Ang kwento dito, bakit mo kasi hiniwalayan? Alam mo, Kuya Alex, sa mga ganyang klaseng sitwasyon, ako mangmang. Kasi pag-ibig. Oo nga. Pagdating sa pag-ibig, may mga matagumpay at may sawi. Oo. Pero huwag naman humantong sa ganung bungsa, sasaktan naman ninyo. Pabayaan nyo na. Oo naman. Move on. Eh, may iba talagang siloso. Oo, may ganun talaga.